Mga dekorasyong pampasko at Christmas tree nagningning sa iba't ibang lugar sa Hilagang Luzon. Silipin sa report ni Ivy Hernando. 3, 2, 1! Naragsak na Pasko! Sure! Ilocos Sur! Muling nagliwanag at nagdulot ng saya ang Christmas decorations sa Kapitolyo ng Ilocos Sur. Ang Belen na palamutian ng mga produkto ng lalawigan, nariyan ang bawang, buri at vegan tiles. Kakaibang Christmas tree naman ang masisilayan sa Vigan City na makikita sa harap ng City Hall. Ramdam na rin ang Pasko sa Bantay, kanya-kanyang pakuha ng larawan sa giant Christmas tree. Ipinamalas din ang pagiging malikhain sa mga parol na ito na matatagpuan sa munisipyo ng Santo Domingo. Paskong Pasko na rin sa harap ng kanilang police station. Picture perfect din anumang anggulo ang harap ng munisipyo na magsinggal sa ganda ng mga Christmas tree. At sa barangay Salapasap, Cabugao, naglalakihang parol ang ibinida. Aakalaing mahal ang materyales sa ganda, pero gawa ang lahat sa recycled at indigenous materials. Nagdiningning ang 50 talampakang taas ng Christmas tree sa Lawag City, Ilocos Norte. Gawa ito sa indigenous materials. Pinailawan din ang giant Christmas tree na gawa sa botelya sa Marcos, Ilocos Norte. Kumukuti-kutitap ang paligid ng munisipyo dahil sa Christmas lights na nakalagay rin sa loob ng botelya. Dinarayo tuwing gabi ang munisipyo ng Dingras sa Ilocos Norte. Tad-tad kasi ng Christmas lights kung saan nagmistulang palasyo ang dating. Ivy Hernando, Balitang Amyanan.